Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. June 6, 2017, lumaban sa huling pagkakataon itong Hammerfist ng Pinas na si Michael Farinas. Inasahan niya ang mas batang Meksikano na si Martin Angel Martinez Perez para sa isang 8 rounds na laban. Ginanap ang laban sa Amerika. Bit-bit ng Meksikano ang record na 17 wins, 11 losses at 11 dito via knockout. Habang 41 wins, 5 losses, 33 via knockout naman ang Pinoy. 26 pa lang itong kalabang Meksikano at 5'9 ang tangkad, habang 32 na ang Pinoy at 5'6 lang sa mismong bakbakan. Kahit 2 taon na walang laban itong si Farinas, ay makikitang walang kalawang pa rin ang kanyang tibay at lakas. Nilamog ng Pinoy ang mas batang kalaban. 2 beses pinabagsak ni Hammerfist ng Pinas na si Farinas ang kalabang Meksikano. Sabay nating balikan ang napakamaaksyong laban. Security guys. Yeah, I can't see you.
tayo, saka maraming kababayan na nagsuporta sa atin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Matapos ang panalo via third round TKO, ay di na muling nakita pang lumaban sa ibabaw ng lona itong hammer fist ng Pinas na si Michael Farinas. Sa interview na makikita sa Powercast Sports, na-interview itong si Farinas at sinasabing nahihirapan daw ang manager niya na makakuha ng laban kahit sparring lang. Tila kinakatakutan na siya sa bansang Amerika. Baka kung itapat itong si Farinas sa mga prospect nila ay baka bubulagta lang ang mga ito kung matamaan sa kanyang kaliwang kamao. Fire tested, ready for battle. Oh, he backs him up into the corner and comes chasing him down. And Steve Mo was less of a left hand than earlier. So that told Smoger, the experienced referee, all he needed to know, his capacity to take punches has been lessened. He's damaged. I need to get him out of there. Listen, Smoger would have done it in the 7th round, but the 7th round didn't even offer. From Manila in the Philippines, Michael Hammerfist Farinas. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.